Hello mga kagusok. Ay kamatay man. Ya may tao diri sa GL. Bisan sorry ko diri kay ya ko lingaw. Nanago mga tao no diri. Stiyo. Tanawa. Ay kamatay man yung mga tao diri. Ya may tao mga GL mga jod. Bisan apam ra ka nakita na ako kay ako istorya ko ya mga jod. Ay kamatay mga tao diri mga tao taglibot-libot na ako tao dito sa kabuok mga tao mahadto makita sa ako di man pangkanon hey hama ka mo tanawa pagdidmar ako kay iro sos mga tao ni sa pasingod ng mga tao diri ako may nabuang ako bagan ay yan mga tao nakita mga ay mula ra ko Surigao. Adto ko mamista ko dito ako diri, koy tao. Ay, ahoy panggawas na kamo diha sa inyo bayay. Hoy, hamang gaw. Tawa. Tanan nawa ka sa mga Surigao noon. Taguan mga sa mga tao diri. Kung may nakaon nila, kaya di makuwakwak, di makuungo. Ang mga tago, mahintahay. Hamang gaw. Tanawa, di tagdidmar ako. Pastilan, kasakit sa ko. Dughan niya ako nakita ko man kay mga tao na nago man nadlok man sa ako noa mga tao diri bisan apam ra kanoya mga bisan isa para ka istorya na ako mga apam ay mga suriga